Captain Glenn Montaño, hepe sang Police Station 2, no? Angot sir. Captain Montaño, sir mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Yes, so may gabi. Action Marlon, no? May gabi na pag-pinatan. Yeah, salamat gid sir sa liwata sa time gidatag dari sa Action Radio Bacolod. Damo gid sir nagahulat kung nano na so far ang nalabutan sa investigation sa Police Station 2 sa tong chop body parts nga nasapuan sa sagwa sa NBI Bacolod. Yes, oo. Kagina, no? Natusod na kita sa atin sa NBI office. Aha. Pag nag-interview naman kita no, sa mga witnesses no? Before and after sa mga insidente. Tapos, mag-obra ta ritong request para sa mga CCTV, yung nadaan ta, ginabuyan ta, ginsendan ta request. Ang call center no, malapit sa NBI, na may CCTV. Tapos, ang veterinary office, ang mga kalanaan sa punta. For backtracking, no? Okay. Tapos, pagdating time, no? May interview naman kita sa kay NBA agent William Erka. Tapos, ang last natin yung obra, no? Then, view natin no ang CCTV sa NBI no kung sabihin na dito nga nakita natin ang last nga recording nila is 7 PM sa gabi no before nga na cut off kag nag-jump na sa pagdahon no ang mga recording. Ini Captain Montaño yung CCTV recording, bali nakuha ninyo ini sa bahin sang PBO o kung sa call center? Bali, ang tatuan natin din mo, ang NBI na opisina gid mo. Okay. Ay, para mapamatandaan natin, para makita natin before and after no, sang recording sa ilang CCTV. At dito na ito may baluan na sang February 29 no, before sa 7:40 PM muna ang last nga recording sa nila sa TV. Tapos sa March 1, 7:19 sa hanggang naman 30 watt recording. Nakita natin na negative ang recording nila dito. Medyo na nababayan kita no, kay despite nga wala na captured. Pero at least na nag-check ta sa tiyak mga CCTV, no? Ang ginamit natin yung may permission na sa atin, the time na mag-tracking ba ito. Okay. So, ginahulat na pa ang recording sang CCTV sa iba niya nga opisina, Captain Montaño? Yes, okay. Sige. Kadto kita, sir, sa inyo investigation sa kay Special Investigator William D. Arca na ibaluan tanaban nga amoning ngalan nga ginmention dito sa bag na nasulod na mga chopped body parts. Ano so far, sir, ang mga statement ni D. Arca angot sa akusasyon against sa iya? No, naka-mention sa atin na may sila ko ng people niya na yung attention sa opisina nila. Okay. At, meron silang hambal na reversionary sa iyang mga nadakop, no? O mga napainan niya kaso. Na malupa siya, ma-destroy ang iyang career. Tagang iyang credibility, no? As an agent ng pinaka-organization. Okay. Kaso na. Naka-mention siya nga mayara sang misunderstanding within sa office nila. But silingon, mayara sang daw hindi pagkintadihanay sa mga kaupod niya man tara sa NBI. Yes. Okay. Sige. Tugyan tari, sir, sa bahin sa NBI kay ang report kada bato naton base kon may order manhali sa babaw nga magpatikan sa separate investigation. Kantuan ko, sir,
ang atong na-recover ninyo or na kuha ninyo nga chopped body parts. Ano na to, sir, so far? Na paidala mo to sa examination? Yes, so ano naman po natin, naman naman po natin sa atin na SOCO, no? Mhm. Pinahulatan na natin silang result para ma-determine natin. No? Hindi nahalin kung isa lang katao ang ginaninan sa body parts, no? May posibilidad na pwede na sa iban, may nain na body parts o isa lang para ma-determine natin. Tapos, ang ikuluwa, may determine ta kung babae o lalaki. Mhm. Tapos, ang din example sa itong body parts, ang fingerprints niya for cross-matching niya. Okay. How long would it take, sir, para mabalaan tang resulta? Oo, nang ginpalo up to kung mo, nang advise namon sa SOCO, as soon as possible, ma-update na sila sa hamon kung maara ng resulta, no? Kung ipadala pa to nila sa Cebu o sa Manila, ang itong advice nila. Okay. So far, sir, mga naglipas na ang pila ka adlaw, why pa naman so far sa may nag-feed sa inyo da, witness or witnesses, nga may nahibaluan sa ng krimen? Oo, so far wala pa. No? Kada enjoying namin natin yung investigation. Pinasasautan na namin ang mga possible na CCTV kasi kung makapuli at makakita nito. Gina-hope ka nga by foot, no? Nung galakat ng tao, nung pagbutang niya, at least makita ka, no? O yung motor, ano na nga natin na ginalanta. Sige. Sir, thank you so much, good Police Captain Glenn Montaño. Medyo damo kita sang dapat din nga bantayan nga resulta or yes, ang result sa inyo sa investigation. Sir Montaño, salamat kayo sir sa information. May gabi. May gabi ka. Thank you, man. Action firing line. Labing ulihi nga investigation sa ato sa pulisan sa police station to. Una, gin-check nila correct giman to ganing ginhambal ni man una kami nga naka-interview sa kay NBI Bacolod agent in charge, Attorney Ren Wabaldovino. May kantaran sa CCTV kay before kami nagsaka, ikano ka padalga na mo ang opisina ni NBI agent in charge, Attorney Wabaldovino, ara sa ikano ka padalgan sa NBI Bacolod. Una ginto nga nagtangla ko kita ko may CCTV sa sagwa sang gate sa pila ka bahin sang NBI office. Ini ba ginasilinta permeng ang CCTV video, recorded video. Dako gid ang mabulig para maresolbar sa krimen. Damo na sa na-resolve nga crime ang CCTV footage. Napamangkot na mo ni kay Atty. Baldovino, Sir, ang CCTV naka-on or naka-off? Sang mga amuto nga mga inuras? Tiambal ni Atty. Baldovino kung gabi na gina-off niya. Tinidto, damo nagsaka kilay ito. Tanatapan sa NBI, isa sa mga ahensya sa gobyerno, nga ang bandato among pag-imbestigar sa mga major kag dalagko nga mga kaso kag ang oras kagabihon kag kaagahon amo pa dapat kung tani na ang bantayan sa siya ng CCTV off yang CCTV. Action firing line. Off ang CCTV tisang ginibestigar tuhod sa police station to ambal ni Captain Montaño bagog lamang ang last nga recording sang CCTV sa NBI tabo to March 1. Ano oras to? Ano man?